Hello guys! Welcome back again to my channel. It's me, Karen AVILA Vlogs. So, for today's video, nandito kami ngayon sa Manlangit Nature Park. So, yun guys, ipapakita ko sa inyo. Itutur ko kayo kung ano yung nandito sa kanilang park. Manlangit Nature Park. So, ito ay nandito sa part ng Agusan del Norte sa may Buena Vista, Barangay Alubihid yata ito. So, yun. Doon yung kanilang entrance. Ayan, yung aking mga may pamanlangit si Mayor. Ayan, oh. Ayan. Ayan yung ayan yung highway. So, bago ka makarating sa kanilang entrance, meron dito yung guardhouse nila para magtingin yung sa mga papasok. Yan, mga upuan. Yan. Tapos, yan yung kanilang parking area. So, maglalakad muna tayo papunta doon sa kanilang entrance. Bago tayo makapasok, magbabayad muna tayo ng kanilang entrance fee. So, tara.
Pero hindi na tayo pupunta doon. Yan siya. Yan, overlooking yan siya ng Butuan City. Yan. Ito siya pagabi. Meron silang mga upuan dito. Yan. So, pwede yan dyan magtambay pag walang ulan. Ngayon kasi medyo maulan dito. Ngayon, saka meron silang snack area dito. Yan. Yung snack house nila. Yan yung area. Tsaka meron silang parang cafeteria doon sa taas. Yan. Yan ang Manlangit Nature Park. So yun guys, ayan yung cafeteria nila. Yan, parang cafeteria nila. So ayun, sana ay nag-enjoy kayo sa aking tour dito sa Manlangit Park. Yan, sa mga taga Butuan City, dito sa may Agusan del Norte, yan. Pwede kayong bumisita dito. Masarap din yung kanilang food. Anak na aking pinsan. Yan. So, yun guys, dito ko natatapusin yung aking vlog. Don't forget to comment, like, share, and subscribe to my channel, Karen AVILA Vlogs. Bye! Stay safe and God bless everyone.